Hello mga Zay, a Filipina here in Pakistan, nagtrabaho para may pangbayad sa mga utang. Ay naku mga Zay, hindi ko talaga inakala na makabalik ako dito sa bansang Pakistan mga Zay. Kasi nung pag-uwi ko talaga Zay, galing dito, before pandemic o pandemic time mga Zay, sabi ko talaga sa sarili ko, ay hindi na talaga ako mag-ibang bansa kasi ang hirap-hirap, hindi madaling makauwi, hindi madaling umuwi. Oh no, talaga mga Zay, sinabi ko yan mga Zay, totoo yun mga Day. At yun nga, kinain ko lang din. Wala akong magawa. Alam nyo Day, bakit ako nakabalik dito sa bansang Pakistan mga Day? Dahil sa mga utang. Dahil ang daming bayarin na hindi mabayaran mga Day. Hay nako, ganun talaga ang buhay pag mahirap. Ay, mahirap. Iba naman kasi talaga sa Pinas mga Day. Kapag magtrabaho ako dun mga Day, ang kunting-kunti lang yung sahod ko, kunti lang yung ma-income mo. Kapag magnegosyo ka naman, hindi naman ganun kalakas, 'di ba? At ang hirap-hirap. Wala naman talagang madali sa buhay mga Day. Pero mas lalong mahirap mga Day kapag pumunta ka sa ibang bansa na wala yung asawa mo, wala yung mga anak mo, wala yung pamilya mo. Meron akong kapatid dito mga Day, pero hindi talaga madali kasi malayo din man siya sa akin mga Zay. Oy, hindi man kami magkasama mga Zay. Kasi iba-iba naman yung company na tinatrabahuan namin dito mga Zay, no. Pero thank God pa rin ako mga Zay kahit ganun man. At least meron pa rin akong pamilya dito mga Zay, diba? Oh, thank God talaga. As in, thank God talaga. At balik tayo ulit sa pag-abroad mga Zay. Hindi talaga madali, mahirap talaga dito. Pero dito kasi every month may sahod ka at pwede ka pang magkatip, diba? So sa ganun man makapag-ipon at makabayad sa mga utang, pwede na rin. Pero ang mahirap lang talaga mga Day, yung malayo ka talaga sa pamilya mo, hindi talaga madali ano. Yun lang talaga. Hindi ka pwedeng maglambing o sa kasama mo, sa kahit na sino dito. Pero go pa rin. Hindi ko lang alam mga Zay kung babalik pa talaga ako dito pagkatapos ng kontrata ko. Kasi malapit na matapos ang aking kontrata. So, update na lang after contract kung babalik pa ba ako dito. Ito na muna mga Zay. Kwentuhan na lang ulit. God bless!